Kaya, pre, practice muna. Hindi, ituloy na yun, save. Practice muna. Ituloy na yun, pre. Maraming mag-like sa, ano mo. Kaya nga, pre. Yan po yung banda ng, ano, dito sa Pangasinan, Urdaneta. Starlock pala. Banda ng Tulia Band. Napol yung, ano? Pakainin mo muna sa safety, pre. Kaya ka, pre? Kaya ka sa inyo. Kaya ka sa inyo. Oh. Pera to, may pera. Salubong ka naman naman. Binili ang isang ano. Ariel. Pre, shout out. Shoutout sa mga Tablog Boys. Pre, shout out, pre. Shout out to all of TFC subscriber. Aga matulog. Pre, Kumusta kayo dyan mga ka-repakol? busy si pare. So, magluluto kami ng ano, panang manok. Talong! Pre, shout out. Talong! Pre, shout out. Di talong. Pre, shout out ka muna, pre. Talong. Ano? Talong. Kunin mo doon. Iyaw. Kangina ka. O, kataratuan talaga eh. Dati binibigti. Bawal magtapon ng ilog sa basura. Yan ang recipe kayo. Hindi. Pag-download. Ito yung buhay sa Pangasinan. Ito, napakaraming sibuyas dito sa amin. Mayaman. Sili. Plastic na may baonan. Ay, ito. Pahuli rin yan. Oy, salin nyo na to. Wow. Kahit